Ayos oh. Yan guys oh. Ayos. Dalawang alimango guys yung huli. Tapos mga hipon. Mga good size na alimango. Yan guys, magandang umaga sa inyong lahat guys. Maglalatag para tayo ng mga trap. Mali yung apat na malalaking trap lang muna yung ilatag natin. Kasi may trabaho tayo guys. So maglit muna tayo sa paglatag. Kasi sayang yung taib. Mali apat na piraso yung lalatag natin. Balikan natin ulit guys yung pinaglatagan natin itong mga trap natin na malalaki. Diyan sa diyan tayo papasok. High-tide na guys oh. Maya-maya nito guys, paibas na to. Mali bukas na natin to papandawin guys. Kasi malalaki naman yung pain. Baka sakaling marami yung pumasok. Dito tayo papasok guys oh. Dito guys, maglatag tayo dito ng isa. Latag tayo dito guys ng isang trap. O sakaling meron. Guys, nalatag na natin yung isa. Latagan natin dito guys ng isang trap. Doon lang banda sa unahan yung nakita nating malaking alimango. Dito natin latagan, baka sakaling swerte. Ayan. Guys, nalatag na natin yung pangalawa. Na tayo dun sa unahan guys. Ito na lang natin latag guys yung pangatlo.
Dito guys, may papasok dito na sapa guys. Punta dun. Dito na lang natin latag guys. Pinaka-last trap natin. Sana certain guys. Guys, tapos na tayo maglatag guys. Update ko na lang kayo bukas sa pagpandaw. Stay tuned lang guys. Abang-abang lang bukas. Sana swertein tayo guys. Yun guys, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Mali magpapandaw na tayo ngayon guys ng 4 na trap natin kahapon. Mali ngayon lang natin papandawin. Time check guys, 6:30 na ang umaga. Yan, sana pala rin tayo ngayon. Bali, diretso tayo mamaya sa paglatag. Pagpandaw natin. Latag din natin diretso mamaya pero hindi ko na ipakita. May dala akong pamain dito guys. Isang tamban. So yun guys. Nandito pala yung isang trap natin. Sa yung unang nilatag natin dyan kahapon. Matagal-tagal to nakababad guys. Sana swertein. So yun guys, maraming salamat pala sa walang sawang pagsuporta sa aking munting channel. Sana patuloy nyo pang suportan guys. Shoutout sa lahat ng mga solid na taga-suporta natin dyan. Saka subscriber. Ingat-ingat po kayo palagi. Guys, ito yung unang trap natin. Ang laki guys. Ayos. Buti na lang hindi sinira yung trap natin guys. Kahit matagal nakababad. Ayos oh. Yan guys oh. Ayos. Diretso agad sa tali guys. Mamaya na pala natin talian guys. Pagtapos na tayo magpandaw lahat. Stay tuned lang guys. Muli kahapon guys. Dito din tayo bumalik guys sa pauwi. Ngayon dun tayo mag-ikot. Punta dun. Kasi diretso tayo latag. Matrap natin. Tapos papandawin din natin mamaya guys. Kasi ang laki ng dagat ngayon. 1.7 yung dagat ngayon guys. Yung malalaking trap muna yung latag natin kasi ang bilis mag high tide. Tsaka may trabaho pa rin tayo guys. Yung malalaking trap kasi madali lang ilatag. Kasi 4 na piraso lang tsaka laglag mo lang ayos na. Punta na, malapit na tayo guys sa pangalawang trap. Sana mahuli yung malaki na nakita natin sa pagpandaw natin. Tapos may halong pangilaw. Ito na guys yung pangalawang trap natin dito. Medyo maliit na trap to guys. Wala guys. Yan. Wala. Malapit na tayo sa pangatlong trap guys.
Bali yung dalawang truck pala kahapon na nilatag natin. Nahihibasan yun guys. Sana lang hindi sinira. Nandito guys yung pangatlong truck. Wala guys. Pangatlong trap natin wala. Yun guys, malapit na tayo sa pang-apat na trap. Mali, gagawin na lang natin siguro tong part 1 guys. Tsaka yung papandawin natin mamaya. Gagawin natin part 2. Kasi magkasabay lang sila sa isang araw. Kaya part 1, part 2 na lang natin guys. Ito yung pangalawang trap natin. Sana makahuli guys, madagdagan pa. Bali dito tayo mamaya diretso sa Pawi. Tapos diretso latag. Dalawang alimango guys yung huli, tapos mga hipon, mga good size na alimango. Buinas talaga tong bagong gawa natin Dalawang alimango. Guys napakaswerte talaga guys ng bago nating gawa. So yun guys, abangan nyo na lang yung part 2 guys sa pagpapandaw. Tatalian ko na to guys kasi lalatag ko ulit. Kasi high tide na Papunta tayo doon guys sa dating spot na rin natin. Diretso lang yan guys So yun guys, salamat sa panonood guys. Sana nagustuhan nyo yung adventure natin ngayon. Huwag kalimutan mag-subscribe guys. Tsaka panoorin nyo po ng tinatapos guys para sa watch time. So yun guys, abangan nyo na lang yung part 2 sa pagpapandaw. So yun guys, God bless.